dyan guys, ano, sa isda. Kapares dito yan mamaya sa ano. Sa isda, sa sinabawang isda ano ngayon. Hello guys, andito kami ngayon sa ano, sa farm namin. Mayaman! Mangunguha ng ano, ng talbos ng kamote. Mag-harvest tayo ngayon guys. Ayan. Ayan na siya oh. Kaway ka. Ayan. Dami kamote. Masustansya yan. Talbos ng kamote. Kasi sobrang mahal ng ano ngayon sa Pilipinas. Ng tawag doon. Ng gulay. Kaya nagtanim na lang. Ayan, hawak na lang. Soon to be. Wala kayang laman to? Ha? Yan, marami na. Yan, kapares dito dyan guys, ano, sa isda. Kapares dito yan mamaya sa ano. Sa isda, sa sinabawang isda ano ngayon. Talbos ng kamote. Yan, sariwa yon. Ano to eh? Yung ano, buhay na tilapia. Oh no! Kapares, partner yan. Mamaya sa ano. Siya mo kay parang ulan na. Ha? Sayang no, nabali yung ano, yung malunggay. Kuha kaya ako ng malunggay to. Ha? Kuha tayo ng malunggay. Pwede pa itong malunggay. Ah, masukal. Ha? Wala man. Ayun guys, kuha tayo ngayon ako. Mangunga tayo ng malunggay. Sustansya din to guys, yung dahon ng malunggay. A few moments later. Ayan na guys. Ayan, nakuha na natin ano. Ayan yung dahon ng malunggay. Ito guys, kukuha rin tayo ng ano, ng bunga ng sili. Kasi gagamitin natin ito sa ano, sa suka, yung gagawing spicy vinegar. Oh my God! Ayan na guys, so ito yung service natin, si Matmat. Ayan, service natin kasi medyo malayo yun ng ano eh, yung bahay namin dito sa farm. Kailangan may service. Ayan si Matmat. Service na. Service lang si Matmat. 1 hour later. Ayan na guys, oh, dami namin nakuha oh, sa farm. Libre ulam. Libre, fresh from the farm. Oh my God! Fresh from the farm. Pag may tinanim, may aanihin. Ayan, nakita mo. Ayan, no? Daon ng kamote. Daon ng kamote, yan. Ayan, malunggay. May sili pa dyan. Awin na kami guys. Ayan.